Sabi mo kasi mag-live. Sinisip pa kita. Hindi mo pa ako. Di mo ikaw may kalimutan mo. Ay ba? Ay ba? Manood ka nida. Mamaya na. Asan ang cellphone mo? Thank you for the likes. Good morning, everyone. We have to do this for the economy of the Philippines. Michael, Kuya Michael Kiambao. Ito na naman tayo. Happy holiday. Ito hindi kayo relate dito kasi it's a Lebanese bread with ito oh. Killer Smile Vlogs. Ito. May sibuyas to, may walnut, may sesame seeds. So you have to crush it all and mix it all together with olive oil. Wala namang nagtatanong bakit ba ako nagpapaliwanag. Oh my goodness. Visitors is coming. Hello, Filda. 11 p.m. 11 p.m. Filda is still awake. And now we need to bake. Thank you so much, guys, for the love and support always. You mean so much to me. Every time I saw your names on the live chat, you know. Yesterday, I had my off day yesterday, so I had so much fun. So now it's Monday. We need to work for the economy of the Philippines, for the economy of the Republic of the Philippines. Ay, ayan. Kamusta ayan? Ay, Diyos ko, ito na naman tayo yan. Midnight snack. Thank you so much for the thumbs up, guys, and for dropping by. If you want to know, if you are interested to do baking, don't hesitate to ask me. I can share my ideas. I don't know if you like this one. This is Arabic. This is not mini pizza. This is different. This is the traditional breakfast. You can eat this in the morning. You were saying about Filipino economy. No, I'm just joking, Filda. Nothing to say. Joke only for the economy of the Philippines. That's work. You know, just kidding. Sometimes, yeah, my joke is because before I used to work in a comedy bar. Judy Cavs! Thank you so much, Judy Cavs. Good morning. My past experiences, I used to work in a comedy bar to sing and we do some jokes to the customers. You know what I mean? Ramesh! Korean Ramesh! Thank you so much.
Asawa na lang ang kulang sa akin, ayan. Oh, Diyos ko dahil. Oh my God, I need to check the oven. Oh my God. Ah. Oh, oh, shit. Whenever I want you, all I have to do is dream. Dream, dream, dream. Hello, Jelly. I'm baking. I'm still baking until. How are you guys? Good morning. Let's work, work, work for the economy of the Republic of the Philippines. Wala akong dollar sign. Huwag ka na magpalipad. Kasi, na-demonia ako. Ano ka ba? Tingnan mo, sa birthday ko, hindi nga ako magla-live. Meron kaming, sa January, doon na namin celebrate ni Olive yung birthday namin. Dual celebration. The Soul Sister celebration. It's gonna be on January 5 sa channel ni Olive. Hindi pa kami nakapag ng link. Ay, check, ko pala yung ni... Ay, Ramesh, sorry, I need to give you your moderator. Sorry, Ramesh. Pizza maganda. Bait talaga nila, Beshi Berna, Madam Chris Adventure Vlog. Na-surprise ako. Hindi ko pa naman birthday. Hindi rin nila alam na birthday ko, pero may gift sila sa akin. Nagulat ako. Oh my gosh, they're so nice. They're so sweet. Si Olive ako, magkakadikit lang yung birthday namin. So, we're going to have a dual birthday celebration on January 5. I'm inviting you all, guys. I'm inviting you all, guys, to join with us. We have lots of best singers coming. I hope Jelly's there. We'll give you a slot. Best performers are coming. You will not regret. Yeah. You will not regret to witness the craziness of the Soul Sister. Charot.
Jelly connected to you from Ramesh. Thank you so much, Ramesh. Jelly have a nice voice, Ramesh. A sweet and relaxed voice. Every time she sings, you feel like you're always in love with when you hear her voice. Well, grabe na ito. Gravity. Gravity na Jelly. Yes, I'm quite close with all of you. Gravity. No, it's true, it's true. Seriously. Tawa ka dyan, Jen. O Jelly, mamaya yung Christmas party ni Jen Aliyah. Ako, Diyos ko. Pakibaba nga ng link niya, Jel, kung may ginagawa ka. Akong free ka. Para ipin ko. Jelly, favor. Pakibaba ng upcoming ni Jen Aliyah. Kasi mamaya na yun eh. Diyos ko, hindi ko nga sure kung makaano ako eh. My goodness, nakakahiya. Pag ini-invite ka, ayaw na ayaw ko talaga mag-no as much as possible. Kaso lang sometimes yung availability. But I will find a way. I will find a way. Oh my God, ang dami nakalive mamaya. Hatiin ko katawan ko ulit. Okay, pakibaba muna yung upcoming ni Jen Aliyah. Coffee muna, coffee. Okay, pin ko to ha. Please, guys, don't forget to thumbs up this one. It's gonna be tonight. Ayan. It's gonna be tonight at Jen Aliyah's channel. A Christmas party. Lots of guests there, See you all there tonight. I hope I can make it. Wala dito yung mga bossing natin nasa ospital, kaya medyo nakaka-live tayo. Kahit isang oras lang na live. Kasi babalik din naman yung mga yon. Thank you for watching, guys. I am busy doing here the traditional Arabic Lebanese bread. This is rush. I don't like doing rush things, I like to do it with on time so that the dough will relax and it will rise very nice. Once you bite, you can't stop. Finger licking good. Here you go. I still have one. I still have 1, 2, 3, 2.
Zatar! Oo, nakamute ka. Zara. This is the Lebanese traditional za'atar bread. Please don't forget to put like on the one I pinned, guys. It's gonna be tonight. We bake also Christmas cookies like this. Molasses cookies. This is Christmas. I will always do this for Christmas. Christmas tree, Christmas tree, Christmas tree. Yummy, guys. Super thin, and the smell of the cinnamon and the molasses together. Very nice.
So we're all done. We're almost done. Oh my God, how can I lose weight? Because, I love to eat bread. And this is one thing that I want to cut on my diet, not to eat bread anymore. Flag ceremony. Oh my God, look at my butt. Ramesh. Uy, naku, Nana. Shit. Oh my God.
Malinis na tong cherry tomato, no? Yung sa Tupperware. Hindi. Sa Tupperware lang. Nanganang-ngana, kamatis. What? Magandang tanghali lahat. Hope you have a wonderful jelly. Thanks to the follow. Good morning, my Doris. Good afternoon. Yes, visitors are coming and we have to prepare some breakfast. Tamsak naman sa upcoming ni Jenalia tonight na yan. It's gonna be tonight. Oo, sa totoo lang, grabe na to. No? May pasyente pa ako, may kitchen pa ako. My God.
Naku, Rampadora. Okay na ako. Bakit na nangyayari? Okay na ako saan? Pakitamsak ng ano ha? Yung nakapin ha, mamayang gabi na po yan. Thank you so much. Okay lang. Hindi naman okay kasi busy. Hindi okay. Okay na siguro pag Olives is life here in the Philippines tuloy. Sa kanila. Kasi kailangan hindi masunog yung binibake ko. My gosh. Sophia Kasanga Foundation. Thank you, Sophia. Pakitamsak na lang din dyan sa mga nakapin natin. At mag-iwan na lang kayo ng bakas. From Kuya Nagi. At mamayang gabi na po yan. Ay, Diyos ko, up and down pala. Puti, no? Hindi ko tuloy na, yung up and down pala yung molasses mo, no? Hindi ko tuloy na, ano tawag dito? Nalipat. Happy New Year! Merry Christmas and Happy New Year to all. Sending love and support from Forts Bell 88 and Team Doorbells. Thank you. Ay, ito pala yun. We have different kinds of olives. Kaya kailangan may itim, may green. Alam mo naman, iba-ibang mga trip nila sa buhay. Kasanga Foundation, Sophia. Anong mamaya? Anong mamaya? Oo, this is only for my watch hour. Hindi nga ako magla-live sa birthday ko. Thank you so much, my Doris Mama Tuktuk. Oo, naka 36 minutes pa lang ako. O, ayan, ko yan talaga. Kasi 1,000 plus pa need ko sa 1.8 per watch hour. Ano, mahaba-habang, ano pa ito? Tawagin mo talaga sila. Okay lang. Baka busy sila. Ano, te? Parang ang sarap ng ice. Ayan na meron tayo, oh. Kainin mo. Ayan, oh, yung isang malaki. Ay, ito, oh. Ano siya? Half za'atar. Yes, malambot. Meron ang kamay ko. Uy, nako. Nag-live ako sa YouTube, ha? Ay, no. Habang nagtatrabaho. Para naman, hindi na matulog yung watch hour ko. Oo,
kung may time, sige hala. Big sis. Ano yun? Asan? Yun. Saan? Hindi na pala yun. Ikaw ate ah. Hindi na pala yun. Alam mo naman na kailang kape na ako. Nervous breakdown. Hindi mga pupas. Ayan, ayan to. Kita niya kung naglalakad pumunta sa likod. Ano na yan? Kuya Dapper, sarap. Anong ginagawa mo? Of course. I'm preparing breakfast for the visitors. I bake. I put mint leaves fresh. Ang mint leaves kasi kinakain nila yan together with the traditional bread. Ako may patrivia pa ako dito. Kinakain nila yung mint leaves. Kahit kami naman. Thank you so much, my daughters. Merry Christmas. GFF is in the house. One of the founder of the Boys and the Girls. Na pumapayat na at nagpapasexy. Lalong gumaganda. At na maunahan pa niya ako. My goodness. Yan siguro yung ni GFF. Yung goal niya for this end of the year. Na wow, nag-transform na siya. Ano, 100? Going to size medium. Wow, bagsik. Nasa ano pa lang, 39 minutes pa lang ako naka-live. Grabe. Mag-medium na si JFF. Naku, Diyos ko. Paano yan masasarap ang pagkain Pasko at saka New Year? My goodness. Dito hindi masyado. Simple lang ang Pasko dito. Hindi kagaya sa Pinas. May mga salad, may lechon, may mga barbecue. 35 pounds so far. Ang nabawa sa'yo? My God, sexy pa ako. My gosh. Pwede mo dito, patuyuin, no? Para hindi ka na mag-wipe-wipe yung ubas. Bigyan ko ng konting supa. Para malinis. Sabungi. I'm sure you're taking something. Nasa yung puting suka mo? Eh dito, oh. Bago. Yung sa baba, hindi ko na inakit. Oh, May na mantel. Te, mantel. May bulaklak sa lamesa. Eh di mantel, tapos ipatong mo yung bulaklak. Lagyan mo ng puting mantel. Yung mantel dyan na bago, yung white. Tapos yung pula ipatong. Tapos yung pulang mahaba. Oh. Yun, Diyos ko po. Saka yung pulang mahaba. Wala na tomato. Isang ganito na lang siguro ko sa kabila, sa kabila, manais, no? Pwede na. Maliit lang ang mesa. Yeah. Wag, mantel, mantel. Hindi kita naintindihan. Kasi mauuna darating sila, baka mauna yung bisita. Hindi pa nakaready. Dito ganyan dati. Ayan na si Nida.
Sana, kami na, hindi ikaw. Okay. Ang killer is that, of course, dahil kagagaling natin ng microblading. Tamsakan mo naman yung mamaya dyan, Aliyah, Christmas party yan. No rice, but still eat less carbs. Yeah, I did that too. But yesterday is my cheat day, so I have to eat because there's liempo. Liempo, dinuguan. Pero doon ako nagbanat sa mga ulam, hindi sa rice. Ay, naku, ito na siya. Thank you so much, my Doris. Upstairs.
Ano? Jen, stay with Sir. Sorry? Anong sabi? Ayaw umakyat ng dalawa. Look at Sir. Look at sir. Oh, basta yung English natin, Bridget. Look at me. Pwede siya, Grace, di ba naging siya ng ito yung one? Si tatay. Binigyan na ni Nida. Yung panghingi niya. Tapos si Sir, black coffee lang. Meron na 2-in-1 si Sir. Ngayon nag-inom? Ngayon lang? Binigyan ko si Nida ng tasa. Hindi, wala na dyan, oh. Ito. Natimpla na siya. Si Sir, na lang? Oh, 2-in-1 din siya. Black coffee. O black coffee, Nescafe. O Turkish coffee. Black coffee. Nescafe nga. No sugar yan, no sugar. No sugar. Sabi niya. Sabi ko, may sugar ba? Sabi niya, wala. No sugar yan. Ate, yung pinggan, unahin mo muna dun sa mesa, please. Wala ko na mag-abot ko ng kape kayo sa kay Amigo Baro. Yung tinatawag mo ko, sabi niya. Ayun, tato kayo dyan sa kusina? Yung isa dito. Si Bunching nagsabi? Ida, may 2-in-1 na kasi, sir. May ganun 2-in-1 si sir. Ando na. Wala na kailangan dito. Dalawang kutsara. Ang bukas niya, may ayos niya na ba? Yung prutas siguro mamaya. May tumba. Ano pa? Yan lang muna. Ay, yung meron din nandiyan, ha? Ano pa ba? Tumag-inom mo na akong prutas. Sorry guys, busy. Thank you so much, UBOS. Thank you so much, guys. Hindi. Dire-ready ko lang. Hindi ko yung dalhin pang matamis. Kumain ko na.
Pakikuha muna ako ng ano kayo, tupperware na maliit para sa sobra. Oo, para sa walnut, kung maliit lang. Kanino? Ano yan? Magatang. Dito wala akong takip. Dinala ko Hindi ito. ka siya yan. Sa ano na lang yan. Ano ito? Basa. Gano'n mo man ang asawa ni Peter, no? Oo, lalo na siguro nung bata. Parang mas bago ibang ano. Magkaiba man sila ng beauty. Ay, kanino to? Huwag balik mo muna sa ref para maraming ka. Kung binara pa ko. Ito ba mo? Kailangan hugasin ko ng strawberry. Hanapin niya. Ilagay ko talaga yun kasi design. Hugasan mo ba ito lahat? Be? Kasi ito nasisira kasi agad ito eh. Kaya, dapat hindi ko naman hugasan. Punasan ko lang ng bonggang-bongga. Ilagay mo dito. Ito nga din. Hindi ko parang. Ano? Yung katalong. Hindi. Dahil sa bata sa taas. Kasi naman siya kakain. Basta sila eh. Ano ba? Ano pa reserve doon sila? Pedro, dyan. Huwag ka na umakyat. Dyan ka na lang. Ate, ligpitin mo na yung binigay ko sa yung ano doon sa tray mo. Ilagay ko lang muna dito, de. Ang Ito. ilagay mo na saan mo ba? Sa baba na? Sa baba na? Kakainin mo ngayon? Kumain na ako isa. Ito marami rin dito sa lem, oh. Marami dito sa lem. Doon pa kayo magaganda. Tama ba tayo lalagay? Hindi, dito ko yung lalagay. Hindi ko ito nugasan eh.
Ay, buto. Huwag na yan. Hatiin. Kainin. Daddy Jace. Busy lang. Palitan ko yung sa taas. Ano pang progress niyo naman? Mangga. Kasi tinanong ako niyang kahapon kung may mangga. Kaya kung ito malaki. Ito ba yung sira? Hindi nakaputalis nila pero may tamis na siya. Ang laki. Ano to, kamaya kaya? Mamaya pa yan, hindi pa sila nagkain nun eh. Next batch yan. Tikman muna natin kung maasim. Ano na? Anong update? Pinapakyat yung dalawa. Yung maging sa kung kakain daw kayo. Hirap sa mundo yung makyat eh.
crush it. Kailangan yung mga presentation natin maganda para pakihandaan na lang yung kutsilyo tinidor sa fruits. Very big.
ang kutsilyo tindot. Di ba sa prutas may magpapala dito na naman tayo ng maliit, tapos tinidor na naman at kutsilyo kasi yung hiwa-hiwa sila nito. Naalis nga niya lang na. Hindi, ito naman iba naman. Kailangan ng kutsilyo dito. Saka tinidor. Tama na? Hindi na. Yung dati lang yung ginagawa. Ah, Mamaya na daw yan nakakain. oo, hindi ko naman iakyat yan. Hinanda ko lang. Wala ko yung buto. Ay, Wala ko rin naman. kunin mo naman awak sisi. Tara. Kunin ko muna sa layo ito sa lamig. Ano? Upuan. Tapos na. Hmm. Mamaya na ibalik ng tubo. Pinakakyat niya sana. Ano naman po sa ref ang pinasok ko? Yan, hindi ko na Sabi ng kapatid. ako focus dito. Para sa ano? Para saan pa yung mga yan? Sabi niya. O sige, sabi mo mamaya na lang. Wala na bayad. Wala, parang pambaba to. Ito lang. Ang gusto mo. Ay, kung mamaya, ito yung tawag, ang kumot ni Agatha, siyempre gumano sa rack. Hindi na dryer. Hindi naman tawag kanina, di ba nag-dryer ka? Ay, hindi mo na mailalagay sa kami eh. Ang Nakasabi mo sa ilalim mo. Tama. yung kumot niya Ay, yung dyan. kumot. Hindi yung pareho sila. Sir, di ba, ginagamit ka sa gabi yan, kailangan matuyo yung tubig. Sa araw din. Ayan, laki. Pwede yun sa araw? Mabango na yun. Basta kayo iingat kasi. Oo. Ilipat mo sa ano, takbo mo muna, yan mo yung baso. Hindi ko rin nalin niya. Dinadryer kaya ito, Liz. Yung alin? Itong kumot niya. Dryer mo na! Yung dishwasher ko to. Yung plastic lang yung baso. Ay, ano ba? Malinis ba to? Malinis siya to. O, ano na lang ito? Kanina, malinis. Ako muna yung ano. Mga ulo rin.
malinis sabi ni Tatay Des. Pwede. Ilagay mo sa salad ko yan. Ilagay mo dito. Ilagay malinis na. Mag-order sila pagkain mo. Ay, baka lumabas yan. Dito kapatid na lang. Mag-ibig-ibig. Si Tatay, dito. Ay, walang order na pagkain. Anong oras na? Kasi mahirap naman ang mag-order. Paano ka magtatapang pagkain? Kakain ko lang sila ng almusal, oh. Di ba? Tapos, pwede naman si Pedro lumabas niya. Opo lang. Ganda. Dalawa lang uminom ng kape. Kasi Palitan mo yan. Plastic yung ano yan. Sabunan. Pagtanghalian. Ha? Yung ayaw nga. Yung ako yung Christmas na lagi. Yung iyan niya. Tama. Sabi niya. hindi mo yan maintindihan. Lagyan mo maliit. Sabi mo naman. Kung hindi nga nasigunda yung kapatid, di pa aswat niya. Nasa na daw niya. Kung ano-ano. At naka-live ako. Ganun na. Julia. Oo. Maraming bisita. Sipag daw ako. Sipag mo alam mo lang. Tinatamad. Tamad yan. Sabi niya akan. Tama. Kasi naman may tawag sa akin ni ano tayo. Lazy Daisy. Okay lang kahit ano kung sabihin mo. I don't fucking care. Ay, okay. Sabi nga. Lahat sa Nasa Dubai kami ngayon. Hindi, nasa Amerika. Umarika. Julia, ang sexy niya. Ang ganda ng boses. Nasa Amerika kami ngayon. Ameriki. Sabi ng tatay ko. Ito yung malaki na ito. Paki-dry nito at nalibadbaran ako dito sa harap ko. Ano? Ano malaki? Ito mga tray ba? Ugasan ko lang. Tatay ko. Sabi ko, may aeroplano ka. Hanggang pangarap ka lang naman. Sabi mo, okay lang kayo yung pangakan. Sabi ko matutuwa yan. Nakakalain niya. Ano? Tawag. Hindi na nagawag tayong tatlo dito. Uy! Ito. Tinawag ko. Ito lang mag-stick ka dyan sa taas.
sa oven, nabibili ko talaga yung mga to. Meron tayong pakitamsak yun. Naka Jen Alia yan, Julia. Ano yun? Oven? Pinapangangin ko lang yun. Nakala ko maganda. Hindi, ito, mga ito, ako. Oo, doon mo may pasok mo na doon. Teka lang. Kain kayo sa linggo sa mukbang. Meron din sa Saan ka ba, Riga? Ang gandun yung marami. Ay, good naman. Saan good naman ka? Akala ko sa Riga. Kapatid mo pala yun, no? Wala naman sa paglinggo, magtatrabaho. Pagpunta ka ng Dubai Mall, hindi mo mag-metro ka. Nasa pangatlo siya. Paglabas mo ng metro station, papasok ka sa mall. Anong name ng ano niya? Corona. Corona? Ano yan? Restaurant? Hindi, mga pang-display. Ah. Kalimutan ko na yung sa inyo. Basta letter N na may corona. Laki. Mga pang-display. Pang-display. Ayan, malinis na yung kaldero pa kayo. Mga kitchen. Kitchenwares. There. Okay. Kitchen. Kitchen. Yung mga hindi na gamit kaya ito. Binigyan mo ba si Pots ng ano? Cookies. May kasama siya dyan, di ba? Wala sa ito. Ah, walis. Pinapahanap sila ng box na 10 by 15 eh. Isa lang yung dala kahapon. Ayaw na may kasama siya dyan. Kasi naka-check-in na din sa bahay dito eh. Baka galing na yan sa abila. O, nilupahan na. Hindi. Baka na nakatuloy ng bahay dito. Balik. Yaya! Hindi na yata kakain dito yun. Pag-aalis lang yata. Hindi ka kayang prutas? Baka daw hindi kakain dito. Ay, yun ang gusto ko marinig. Natin. Diba? Pero ewan ko. Ang si tatay dito. Baka. Ay, sama yan. Kasi minsan lang sila magkita. Sama yan. Magbandingan sila. Kasi pagkasabi ninyo baka hindi kakain dito, alis din agad. Ah, yung dalawa. Paya ko yung dalawa. Lala, Ha? Ito. Ito ba ba ito? Wala pa ba ito? wala pa. Ano bang nilagay dito? Bah, di ko maalala yung doko pala. Magkamunti na muna. Nang Kuday ko. Nakakalimutan mo. yung live ko, huwag kang tugay ng tugay. Uy, ako yung sumiyok talaga. Bakit? Bakit? Kode. Ay, naman. Tapos na.
Boss. Bakit may size ba yan? May size siya. Wala ba ever? Anong size nung 15? Malapad? Wala. Yung 15 by 15, wala. Hindi naman ito. Ito okay na. Hindi sa mga pita. Marami yan ah. 10 by 15. Hirap na natin. Walang kasi isa lang yung nanganganap ni Indian na kumaba. Hindi pa sila nakakita. Akyat ng prutas. Ha? Ha? Akyat ng prutas. Wala naman sinasabi. Okay na yan. You want to get? Can you come? Yeah. That's like that's like 25. Yeah. Yung prutas.
Hindi yakit yung prutas. Ayos na siya. Ay, naku, nag-prepare pa naman ako. Ay, naku. Iatay ko na side talaga. Kudasay. Ano ka dyan? Iatay ko na side. Ano mo yung paa mo? Saan? Buti ka nga sa sahig. Alam mo yung bata? Anong pasay? Ano na yun? Mag-uwi pa sa'yo. Diyos ko. Pagkatapos mo mag-arrange. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Heart now hear the angels sing. Magpakipagplastikan muna tayo sa boss na. Madam, lunch. Lunch. No, of course. From outside. We wish you a Merry Christmas. Hey, Chilene. Wala kang halihan. Wala. Sabi niya no. Ay, si Bones. Sabi ko nga no, hindi niya sila nag-sister lang. Wala kang sabi. No. Ay, si Bones hindi. Ito hindi nila yan, balikan nila yan. Oh my God. Hey, Chilin, Merry Christmas to ya. Monday is a big day. Done eating. Christmas cookies. Ano? Huh? Walang tanghalian dito. Sabi ko lunch. No. Oh. Hindi? Tayo lang. Ang ulam natin. Don't ask me. I'm so hungry na. Ang awesome. Ano ba kinain niyo kahapon? May natira ba kayo? May isda. Nakulang lang ako ng isda. Kasi, meron doon, ewan ko. Kasi hindi naman ako kumain kagabi. Hindi, magagawa pa rin ako ng oras. Hindi ko alam kung ano ulam. Eh, kung walang ulam, di mag-sardinas ako. Ano oras na? As 12. Dito, anong kulay dito? Masarap.
Itim yata yun. Oo, yung blue. Light blue. Bakit nakakaitim? Inaon ko lang yan kasi para sumingaw yung basa. Sabay mo nag-vlog ka tulad mo. Oh, Echilin. Pakita mo sa kan naman yung nakapil. Hindi na ako makakit, mamaya ka na. Ang gamot ng tatay. Ito malinis na to. Agaton. Yun, oh, sigyan mo na sa kanina umaga. Ano yun? Agaton. Gatan. Ano ba yun? Basta agaton. Oo, yun lang. Yun lang. Bago siya malas. Uy, Nida. Ibigay mo muna sa kanya yung ano. Agaton. Vitamin C. Okay. Gaton at saka vitamin C. Alam niyo ba guys? Oh. Itong baso niya nag-iisa, ayaw na niya. Ayaw niya rin yan? Nagreklamo ng ano nakaraan. Sinabi niya. Bakit ayaw niya yan? So, ano yun? Anong dahilan daw? So, ano yun? Wow, talaga lang Pedro ha. Hindi ka nga bumili baso. Eh, bibili ako ng dalawa sa paglabas. Katulad ng binili ko. Ito ang annoying. Balik nila yung mga kutsilyo. Ano ba yan? Ba? Ay! Ayun. Parang ipot-ipot ang yak. Eh, bahid mo muna yung tsinelas mo dito. Bakit ka kasi tumahay dito? Uy! Wala na totoo. Ay, Alam ko.
Malamig to, bol. Nakakabudget eh sa Pinas. So, minsan naglalakad ka, hindi mo napansin. May tatapakan ka na pala. Tayo ng aso. Eh, Diyos ko, hindi ko alam kung paano kugasan yung sapatos ko. Alam mo, payat na yung ano namin. Yung kay Lala ko. No rice lang siya. Ibang no rice ka. No rice instead. Kainis yung Kayla naman magpapasko. Doon pa magda-diet. Saan galing ito? Pinapig mo. Saan? Uy, ngayon lang yan. Ako naka-receive niyan. Pamigay niya yan siguro. Hindi. Dito yan siguro. Kasi mas maganda. Kasi yung mga pinabigay niya, puro tsokolate. Baka sa 24 yan. Ang aga naman niya umorder. Sa Pasko pa. Baka para mamaya. After lunch. Hindi ka pa rin nakapag-send. Hindi. Kahapon sana. Kasi wala. Ay nako, busy kayo kahapon. Oh. Punta ako ng kahapon para ako iniihaw. Nagmamadali. Napunta na kasi alis ako din 10 minutes. Ay, ayaw mo yun. Ano, namamadali. Diba? Ano ba yun? Ang ginawa ko, pagdating ko, yung parang bumili ng isla. Bigyan ko siya. Dapat tilap. Ang akala pala niyang binigay kong pera. 15. Binigyan ko siya ng 30. Pinatuloy. Imbis na tilap yung binibilhin, balong ko. Magkano yun? 15 ako. Baka dyan lang sila kakain sa town center para malapit. O kaya sa Goldfish. Pati dyan sa hindi alam ang gagawin. Sino? Yan. Bakit? Diyos ko. Yan. Ito ang dumangir ko ng sasakyan. Atin mo ito doon. Kay ganito, kay ganon. Ay. Tapos, pagbalik mo kumain ka, pagkatapos mo alis ka ulit. O, paano yun? Kumain ka. Pero minsan sumusubo pa lang tatawagin niya na. Tapos, Papa naman, D! sabi ko hindi pa. Mga nakakasubo. Mary's born child, Jesus Christ was born. Was born, alisin mo yan. Ang alin? Wow. Huwag mo Diba ilapit sabi ko, dito. ako na dyan, yun na lang sa'yo, oh. Ibalik mo yan, oh. Wala si Jan dito, Jan ka lang. Diba sabi mo, alisin mo dyan, oh. Dyan ka rin. Sabihin na, Ano ba itong mga prutas? Okay, after lunch kakain to. oh, ganyan. Dyan na lang, dyan na Takpan lang. mo lang muna. Yung mangga. Dyan na lang yan. Diyan ka lang. Takpan yung magani. Basta hanggang mamaya ko yan. Huwag lang ka overnight. Mag-dry. Diyan ka lang yan. Yan. Bakit mo sa pinto? Ano na?
kaya pagkain natin. Para pagbihahin sila. Dalawa ko na tayo. Tinatamad ako magluto, mag-sardinas na lang tayo. Pagkain. Ayan, mabilis lang yan. Order na lang tayo ng ano, Jollibee. Libre mo. Congratulations. Wala pang birthday ko, mag-antay ka. Asahan ko yan. Oo, birthday ko. Birthday mo. Order talaga ako. Diyan siya agad ako. Nagawan. Di ba? Jollibee lang. Masarap Jollibee gravy. Ang buwiset, birthday ko, wala na naman kayo dito. Ano ka ba? February. At least solo mo pa. Solo mo yung Jollibee. Last year, wala na naman. Nasa kabila ako. Bibigyan ka naman agad. Ano niya ako bibigyan? Ano? Ano niya alam? Hindi ko niya tinanong. Nire-record niya yan sa phone. May reminder yan. Kasi ano wala. May passport sa... Ano ang passport? Dami na. Kung ngayon Ito ba yung magkakabig message? babati, maririnig lang. Oo, babati kami para magpasensya ng pera at saka ano. So wala nang gagamit ng baso niya pero ilagay lang natin dyan. Ilagay lang doon, ayaw na. Sabi mo kanina, sino naglagay pa? Hindi ba na? Disgusting. Iba ang baso na binigay ko sa kanya yung slim na mataas. Yung binili ko. Oo, yung... Yun ang gusto niyang gamitin. Kahit naman dito si Anong gamot binigay mo? Agaton at saka Ganaton, vitamin C. vitamin C. Kung normal na, hindi ko pa binigyan. Oo, sa lunch, after lunch na lang para hindi loaded sa ano, isa-isang bigayan. Para hindi ko magreklamo. Kaya sila nagreklamo sa temperature niya kasi dapat sa certificate. Sa hospital, 37 siya. Kaya may mali din yung temperature na ibago. Basahin mo yung manual. Sana pag may time ako. Kasi ang binasa ko lang yung paano pag mag-amute ng sound. Yun, nakuha ko ang binasa ko. Pero hindi ko lahat ako magbasa. Ano? Salad ba? Diba ang ulam mo? One. Ang talong. Pinaluto ko na yan kahapon.
Iya mo ay kira. Tinanong ko na no.
Papa D. Gagawa akong salad. Gusto niyo? Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. I really want it. Wala kasi tayong balsamic. Salad na Pomegranate. kay Pedro pa rin. Oo, Greek salad. Pero hindi pa rin. Hindi pa ba ito? Okay. Kasi gumawa siya ng salad ko. Ano ba yun? Andyan sa dilaw na Tupperware ay mas mabuti natin. Ayun. Ito konti. Ito ako. I-mix ko na ito. Para ano na lang royal rumble na ang tsura ng salad. Wait, ayusin ko na yung buhok. May labahan pa pala ako sa likod. Ilong ko, buisit. Hi!
yung stove ba ay parang umuusok. Hello, Jelly. Jelly, jelly, jelly. Charger. Good morning. I still fall on my face sometimes when I get colored inside the night. I'm still working on the masterpiece at night. I hate out with the grace, got a way to go, but it's worth the wait. No, you haven't seen the best of me. Masterpiece. Kumusta na ang puso? Kumusta na ang ating puso?
Ang ingay mo kasi, Kuya Nagi. Kumanta ka na lang. Ako, magde-tribute na naman ako ng kanta para sa'yo. Sa Paskong darating, puso mo ay gagaling. Sa Paskong darating, puso mo ay gagaling. Puso mo ay hihiwain ko rin. Pakitamsak naman sa nakapit. Ano? Tulog? Hindi yan magising ah. Hindi nga siya nagigising sa TV. Enough. Wow, magbabike siya. Sige, magpa-sexy ka. Do sports. Baka marami pang sa Paskong darating. Puso mo ay gagaling.
Tikman nga natin to. Let's cook. Teka lang, meron akong message. Busy pa ako sa kitchen. Baka naman gusto mo akong kausapin sa live. Sekreto mo lang kay Laon. Maghugas tayo ng kamay. Ay naku, i-chop ko na nga lang to dito sa may chopper para hindi na ako mahirapan maghiwa. You know? First batch.
going to end soon.
dami ng ulam natin. Alam mo, gusto ko pag nagluluto ako. Luto, ligpit agad. Ayoko na makalat. Papakita ko sa inyo kung anong niluluto ko. Siyempre naman. Pag tinatamad ako magluto, battery will critically low, your phone will power off in 60 seconds. Pag tinatamad ako magluto, ito lang yung gisa-gisa winiling with the chopped carrots and bell pepper. Yan, ulam na. Tinatamad ako magluto ngayon. And after that, I'm going to put